Grace. Uy, nandun si Albert. Sa video. Ay, buti pa si Kuya Albert nandun. Buti pa siya friend nyo. Bait yun. Uy, gusto mo ineto ka namin? Dadating na yung next week. Crush ka ata, no? Punta kami ng Hobbit. Uy, naka-insert ang yung birthday boy. Naka-suspender pa. Oo. Hindi naman ako na-inform. Ang cute-cute. We're going to... Basta sa Hobbit na umuulan na po. Papunta na kami. Girl, nasa'yo yung susi? Susi. Bahay mo. Make up mo. Guys. Make a tour. Girl, naantay tayo. Naantay ba niya? Iya, naantay niya tayo. Tinitingnan niya tayo. Gusto mo yung nakatalikod? Basang-basa sa ulan. Nandito po kami ngayon sa hacienda na pagmamayari ni Grace. Ito po ang kanyang hometown. Feel ng bakla. Oh. Hacienda Mendoza. Oh my God, playground! Hindi namang bahay, nakakainta. Dito sila. What if ikaw ang cleaner dito na? My God, Dito sila nag-party-party. ah! Alam niya. Party! Magano ka ulit, girl? Turn. Para may pa-slow mo tayo. Oh, ikaw, girl. Natatawa ako sa'yo, Grace. Ano siya dito? May legit na... Wait. Yan ang bahay. Tapos yan ang namamahay. Welcome to my house. Tapos may puno. Ang daming puno. May pear, may apple. Legit. Pwede to kumuha. Naiya ako to. Totoo, oh. Ay, ito hindi. Ay, ito pala totoo. Akala ko. May patatas. Pwede dito na tumira. I like to have the apple cider. Apple cider? Apple cider? If you're feeling, are you feeling hungry? Like food as well? She's hungry. Beef and ale pies? Is it your best seller? The beef and ale pie? That's a good one. That's a good one. This is the only place you can buy this here. You can't even get one. They give you. Hindi ko alam. Sige. Nandito kami sa parang... Ano ba yan? Cheers! Nandito kami sa place na parang... Siguro sa movie, iniinuman nila. Kinakainan daw nila and all. So, ayun, may mga order talaga na real. May complimentary beer. We chose... Complimentary ba yun? We chose... Kasi $6 yung pinero. We chose apple cider. man lang ako. What if pinabayaran yun? Ako nagbayad. Loko lang. Complimentary niya. Apple cider. And then
kasi gutom ako. Sinasabi ko kanina pa gutom ako. Order ako ng beef and alley pie. Sigawan mo kasi ako kayo. Aileen! Nandito kami. Kakain na ako. Beef and alley pie. Yan. Ano sa'yo, girl? Ginger beer. Apple cider nga yan. Apple cider. Ikat mo yan. Dito ba tayo kanina? What's that? Marami kaming narinig. Baseballs. Wala kaming na-learn. Pero amazing ang view.